Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Huwag kang mag-alala. May nagmamahal sa'yo. Nandito ako. Ay naman talaga, napaka-sweet. Sweet-sweetan na naman kayong Valentine's. Hindi ka sure yung kasama mo. Anong sabi mo? Jowa mo yan, di ba? Asawa mo! Di ka sure. Baka mamaya maiba yung kadate. Ikaw 14, siya 15. Pinag-overthink. Anyway, say happy Thursday, Kabisyo. Yes, I'm back. Ako pa rin to, ang babaeng takbo ng takbo. O kahit Valentine's. Sa isip mo. You're down the lirang atleta, DJ Maratoni, para sa programang Love Trip. Ala, anong trip nyo ngayong Valentine's? Saan kayo magde-date? Nakaka-excite? Uy, maganda ka nang susuotin mo, ha? Minsan lang to. Tsaka dapat siguraduhin mong masarap ka. Ay, Maratoni, hindi ako masyado nakapag-ayos eh. At tsaka yung tiyan ko ang laki. Oh, sino may kasalanan ako? Kasi naman, bakit ngayon ka lang tumambay sa programa ko? Sabi ko sa'yo, pag 3 to 6, dito ka tatambay sa Love Radio. That's right. Ako po ang inyong makakasama magmula 3 to 6 p.m. yan sa programang Love Trip, kung saan hindi love advice, hindi rin drama, but more on pagiging masarap. Yes, health and fitness po, kasama nyo ang inyong lingkod, abang lingkod, Maratoni. At kung nagtataka ka kung bakit wala ka pa rin ka-date ngayong Valentine's, one thing's for sure, nakakalimutan mo nang alagaan yung sarili mo. Puro ka kasi work. Bakit kasi nakakalimutan mong mag-ayos? Diba? Sa mundong kinabuhay-buhay mo, dapat sa panahon ngayon, marunong ka rin mag-ayos. Sabi nga raw nila, kapag ka mas magandang itsura, mas maraming opportunities. Huwag ka naman maging opportunista, be. Pero going back, sabi ko nga, since ilang araw na lang ay Valentine's na, today is February 12, pakitanong dyan sa katabi mo kung may ka-date na siya. Nagkakahiyaan pa. Tanongin mo, would you be my Valentine? Ba't nahihiya? Wag na Ito naman minsan lang, Ito, feeling ko hindi rin nahihiya ngayon to Ang Powery Boys Delivery na si Ferdinand C. Repoles. Oy, hello sa'yo. Ano, nakabili ka na ng polo? Kasyang bitones o medyo diamond? Ay, nako, yun ang mahirap talaga kapag ka pinapabayaan mong sarili mo, Pero, buti na lang nandito ako. Yes, kung nag-iisip ka, na ano nga bang maganda ngayong gawin at ngayong Valentine's? Hindi yung mga typical, yung mga traditional, oh, this is the flowers for you, my darling. Oh, I give you all my chocolate. Wag na yun, mamaya pag-usapan natin, ha? But for now, tuloy-tuloy muna sa Feel Good Music. Yung Feel Good Thursday, dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Patikimin niyo yan. Wala kayong marinig sa akin! Kakanta ka ba o hindi? Alagang astro!